What's up mga katropapitz? Welcome back to my YouTube channel. Shoutout nga pala sa mga kapwa hunters ko dyan, no? Good luck sa inyo mga lodi. Part 3 na tayo, no? So, hintay-hintay na lang tayo. Stay tuned lang po. At hintayin yung first catch natin ngayong araw na to, no? So, tara, let's hunt. One down. May tinamaan na tayo dun, no? Isa. Puntahan natin, pero maganda pa rin tayo kasi nandiyan yung kasama niya. Hinahanap niya. Tara, tara, tara. Ayun, no? Nag-iingay siya, nag-iingay. Lag-lag mga katropapitz. Dalawa na sila, dalawa. Hanapin natin ngayon kung nasan nalaglag. Nakita ko na yung isa. Ito. Kilyawan mga katropapitz, no? Kilyawan. Hanapin natin yung isa. Yun yung isa naman mga katropapitz. Dalawa kasi ito sila. 1-0 first catch natin to, no? Kilyawan. Challenging yung paghahanap kasi hindi mo natin siya kinuha. Tinamaan natin kasi medyo madami sila. Pagka lumapit agad tayo, magliliparan. Yung mga katropapitz, sinanggal ko muna yung cellphone ko, no? Kasi hanapin muna natin yung yung isa. Sayang naman pag di natin nakita yun. Mga ngamay lang yun. Isa lang yung nakita natin. Mga katropapitz, no? Ganun lang ulit. Abang-abang lang tayo. Tahimik lang tayo dito. Maghihintay na tayo ng pagkakataon na ay dumapo sa bawat sanga na yan. Kasi yung dalawang kuha natin dito yung nakadapo kanina. Sa mga palad din natin makita yung isa ng mga katropapitz. So mamaya subukan ulit natin hanapin. Check natin kung tinamaan ba. Tinamaan nga mga katropapitz. Tapang siya, matapang. Kaya lang, okay. Tapang mga katropapitz, oh. Kingpisher. Second catch. Ayos. Aray ko. Katropapitz, oh. Sakit. Sa pakpak katropapitz, oh. Bali yung pakpak mo. Medyo malayo siya, medyo malayo. Napakaswerte natin dahil tinamaan pa natin yun. Partida, napakaraming damo nakaharang. Hariko. New unlock nga pala, no? Kingpisher. Nice one. Mga katropapitz, no? Kaya nakakatama na tayo ng malalayo, no? Kasi nakabili tayo ng balang bago. Ito. Malayuan na po siya. Hindi katulad nung nakarang bala natin na pangalapitan lang yun. Stay tuned lang, stay tuned. May kukok yan banda, oh. Tunog yun mga katropapitz. Ano yan, kanto? Yan
maglaro sa inyo yung ganyang boses. Huwag niyong ulihin yung mga ganyang klaseng ibon. Kasi wala kayong papakinabangan dyan. Malaki lang tingnan yan, pero pag kinatay yung butot mga katropapitz, oh. May bago tayong mga kasama ngayon, oh. Ito yung natin cameraman, oh. Yan yung tatay ko. Yan yung bagong paggawa naming baril. Si katropapitz dyan, Leo. Tapos na siya mag-module, pwede na sumama. So, bang na tayo guys, no? Update na lang mamaya. Dumami na yung mga katropapitz natin, no? Ang kapatid ko yung isa. Yan, tatay ko naman yung may hanap ng isang baril namin. Kapatid ko yung isa, yung cameraman natin, may hawak ng Gcam. Yan, bali dalawa kaming hunter ngayon kasi nandyan yung isa ng baril. Guys, napahinto muna kami saglit, no? Kasi kuha kami ng guys, kain. kapatid ko nga pala, no? Inadaanan kasi kaming ito, kay Mito. Kuha daw muna kami. Kinain mo na sa'yo? Kaya siya, Kunti lang naman ito. katropapitz dyan, Leo. Pag lumabas ka, mangingitim ka sa palo sa akin. Hey, what's up? Yung mga katropapitz, no? So, kanina pala, kaya, naging kasama ko sila kasi mga alas 10, umuwi muna ako para kumain. So, pagbalik ko, mga alauna na. Sakto, nandyan na yung pinapagawa niyang bagong baril. Actually, di naman ang bago yun. Luma yun, kaya lang, pinaayos ulit. So, yun pala si tatay umakyat, no? Kaya yun, sabi niya, sama daw itong mga to. Sana lang dito magkulit para hindi mabugo yung mga ibon. Nakakit mo na si tatay para kumuha. Madaming bunga. Ay, sana wala kasi yung panungkit biglaan lang kasi to. Dapat pala to. Kumakain na si katropapitz natin ngayon. Wala kang puso! Wala kang kaluluwa! Sa camera kumakain na. Tayo dito, tamang antay lang. Dahil nga wala kaming panungkit, inalog lang. Anong nangyari? Nadurog. Durog na kay Mito. So yun, balik hunting na naman tayo mga katropapitz.
Guys, tingnan mo. Nahihirapan na ano, kumabit. Usok. Ginagawa mo. Sira yung pantalon, hindi. Guys, Medyo mahirap yung ano. hirap yung kalagayan namin ngayon, boss. Baboy. Mga katropapitz. Tumatalo. Kita niya yun, guys. Ito na. Katropapitz. Ito na. Ito. Natamaan na sa ano? Sa Likod. sa likod. Sa ano? Kabilang braso niya. Ano? Ito. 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 Ito ang tama, oh. Ito. Ito ang tama. Dito ang ano niya. Talikod para sa Nagtagilid. Nagtagilid. sakit ng lamang. Yo, what's up mga katropapitz, no? Diyan nagtatapos ang ating video for today. So, ang mga huli nga pala natin ngayong araw na to ay tatlo lang. Kasi, yung dalawang kilyawan na tinamaan ko kaninang umaga, isa lang yung nakahanap ko. Bali yung isa hindi ko na nakita. Kasi namin na pinagawa is dumating na. So, sinubukan ngayon. Nakadali siya ng isang kilyawan. Ito. Siya nakadali nito isang kilyawan, no? Tapos, ito ang aking kaninang umaga. Ito. Dapat dalawa to. Kaya lang, hindi ko makita yung isa, no? So, dalawang kilyawan. At ang ating new unlock ngayon is a rare bird, no? Isang wild kingpisher, no? Ito. Oh my God! Wow! Buhay pa siya buhay kasi sa pakpak na siya tinamaan. Ayan. Ganun pa man is dahil lang ano natin is hot and cook, no? So, ililitsyo natin silang tatlo. So, kung nagustuhan yung video ko, no? Pa-like and subscribe naman. At pahit na rin yung notification bell para updated ka sa mga sa mga bago kong i-upload. So, yun lang. Maraming salamat sa inyong lahat. Natin.